Wait lang guys ha, meron ako i-share talaga sa inyo na nakakagulat na Hindi, ano lang naman kasi to, gusto ko lang ipakita sa inyo yung nangyari kahapon, okay? May kinalaman to sa aking progress dito sa sa ginagawa kong marketing automation. Di ba yun yung skills ko? Yun yung task na ginagawa ko. Yan. So, first time ko to nagawa. Although, nakagawa ko naman na to, pero hindi yung kasing bigat. Parang ganon. Kasing laki. Yan. So, baka hopefully ma-inspire kayo sa na pwede naman pala. Posible naman pala. Kaya naman pala. Bago natin ituloy ang video natin na ito, napansin ko lang na 72% ng ating mga viewers ay hindi pa nakasubscribe. I will appreciate if you will subscribe now for more exciting videos. So, subscribe na! Kasi ganito yon. Kanina dapat nga gagawan ko na lang ng post. Kaya lang, I decided na share ko na lang sa live kasi yung emosyon hindi ko basta may transfer sa post eh. Ang nangyari is, before kasi, bago ko pa binild yung course ko, isa sa pinaka-takot ko, and I even shared this to one of my mentees sa batch 2, so hindi ko na ipapangalanan. Sabi ko sa kanya, inamin ko sa kanya, alam mo ba, isa sa takot ko talaga is, kaya hindi ko matuloy-tuloy yung course before, is baka kapag ginawa ko to, pag ginawan ko ng course, or tinuro ko to, baka hindi na ako makakuha ng client ko. Kasi hirap akong tigilan yung sarili ko. I tend to share whatever I can, lahat halos yata, nagdadaldal ko na i-share ko, strategies, tips, ideas, lahat. Diba? Kilala nyo naman ako kung paano ako magturo sa YouTube, kung nagpa-follow kayo sa akin. Talagang ganun ako. Lalo na pagdating sa skill na talagang love na love ko. Pero, dahil nga na-encourage ako, sige, gawin ko. Kasi sa YouTube nagagawa ko. Baka sakali, wala din yung takot ko. Pero yun, nag-start ako, nag-build pa rin ako ng course. And then, nung nag-build ako ng course, ayan pa rin, parang umabot na tamo, naging first batch, second batch, third batch. Umabot pa ng ganun. Pero, yung takot ko, nagtataka ako, bakit ganun? Kahit gumagawa ko ng course, meron ako nakukuha ng client, di ba? Meron pa rin ako nakukuha ng client sa Fiverr. And then, parang totoo nga yung sinasabi na iba. Parang the more you give, the more you share, the more you get, the more you receive. Tama ba yung ko? Correct mo nga ako. The more I give, the more I receive. Oh, yun na lang Yes, ganun yung nangyayari sa akin. And kahapon, actually meron akong Fiverr tips na ginagawa para dito. So hindi ko i-spoil yun. Pero may kinalaman nito. Pero yung kahapon, meron akong nakausap na clients. Actually, from Fiverr siya. Kaya lang direct kami nag-usap. Okay? Tapos, sabi ko, nag-call kami. Tapos, naka-list talaga yung mga tasks, as in detalyado. Pero, syempre, meron pa ring mga kailangan ako i-clarify. So, ginawa namin yun over a call, yung Zoom call. Kasi kahit hindi ako ganun ka-perfect mag-English, mas gusto ko call para kita niya ako. At parang, ewan ko ba, mas confident ako pag call. Kahit medyo barok-barok ako, okay lang ako. Madalas nga nakasando pa ako, di ba? So, ganun. So, nag-call kami. Tapos, dun sa call, so, sinabi ko kung ano yung gagawin ko, gagawin. And dun sa hindi ko i-cover, isa lang talaga dun di ko cover, yung copywriting. And okay lang sa kanila yun. Kasi sabi nga niya, may copywriter ako, no problem. Alright? Okay. Tapos, nung nandun na kami sa part ng nag-uusap na kami ng kung magkano yung charge, magkano yung cost. Alam mo, medyo pa nga ako dun nag-step back. Kasi, ayun, dumadating na naman yung takot ko na nag-overthink ako, naku, baka mamaya pag sinabi ko yung cost ko, umayaw to, matakot to, ganun, or hindi tanggapin. Which is, dati ko pang sakit. And that is why I took the course na seduction marketing. Diba? Kung alam nyo na, nag-take ako ng course ni Coach Saraya. Kaya nga na-interview natin siya dito sa, diba, sa Facebook page, Facebook group, ay nasa YouTube yung interview natin na yan. So yun, nag-take ako ng course nyon, and sabi ko kay husband kagabi, habang kausap ko pa yung yung client, Daddy, nag-uusap na kami ng cost. And nung sinabi ko sa client na, client, I think ito lang muna yung i-handle natin kasi medyo nagtatantyahan kami kung magkano ang i-charge ko at siya magkano ang tatanggapin niya. Alam mo yung nagpapakiramdaman kayo. So sabi ko doon sa client, okay, ganito na lang muna. Siguro for
Kasi, kumbaga sa 4 na task, sabi ko itong 2 tasks muna yung gawin natin. And then, ang charge ko ganito. So, dun nung sinabi ko yung task, yung kung magkano yung charge ko dun, alam mo yung nag-second thought siya, sabi niya, ay bakit ganun? Parang nga mahal, sabi niya. Kasi yung charge ko magkano nga ba? Ano yata? $750, $850 na US dollars. Sabi niya, mahal. Namahalan siya. So, yung pa lang, natakot na naman ako. Di ba? Nakaramdam na naman akong takot. Kaya sabi ko, sige, ganito gawin natin. Meron kami mga clarifications and then naayos naman yung mga clarifications. Sabi ko, sige, i-cover ko lahat. Lahat ng, ito yung mga tasks, list of tasks na binanggit mo at lahat to cover ko. Pero, give me some time and within the day, and sasabihin ko sa'yo kung magkano yung cost. Ako muna yung mag-iisip. Ganun na yung, ganun yung nangyari. Ako pa yung nag-iisip para sa kanya. So, pumayag naman siya. And then, dun sa sige, natapos na yung call. Tapos, sabi ko kay Daddy, tignan ko kung mag-work tong strategy ko na to ha. Alam mo yung hindi ako nag-iisip na, kailangan ko makuha tong client na to, kailangan maano niya ako. Pinagpa-practicean ko siya. Yun yung naging mindset ko. Kasi isa yun sa natutunan ko kay Coach Saraya. Okay, so sabi ko, makuha ko to. Okay, kung hindi ko makuha, okay. And ang pinakamagandang nangyari nun is sabi ni husband, okay lang yan, ano mangyari, okay lang. Malaking bagay yun sa akin. Yan. Tapos, so, inassess ko ulit yung task, tinignan ko, tapos, sabi ko, magkano kaya ang pwede ko i-charge dito? Alam mo yung, yun nga, isay ko, sige, bahala na, pagpa-practicean ko, kung makuha o hindi, bahala na, ganon. Alam ko, kailangan ko ng client, pero kung hindi ko talaga makuha, hindi para sa akin to. Sabi nga, kung hindi sila pumayag, hindi ito ang client mo. Yun. So, in short, ang ginawa ko, nag-charge ako ng less than 2,000. Kasi ang sinabi ko na yun sa kanya sinet ko na expectation niya sa call na, bago kami mag-end ng call, sabi ko, client, I think this task may cost more than 1,000. Ganyan. Pero hindi ko sinabi na 1,500 or ano. Nagsabi lang ako, parang sinet ko na agad yung expectation niya kasi tinitingnan ko nga kung ano yung magiging reaction niya, kung mamamahalan ba siya or hindi. Sabi niya, okay, I think so. Gumaganon siya. Kasi meron naman akong konting na-enlightened ako sa na-enlightened ang lola mo, di ba? So, ganon. So, tinandaan ko yung mga reactions niya na yan. At tapos, nung nilagay ko na yung sa Google Docs, yung lahat ng task na sinabi niya at yung, basta nilista ko yung lahat ng i-cover namin. And then sa huli, sabi ko, client, this is how much it will cost. And the reason why it costs that much is because it includes time, tapos experience, expertise, consultation, building and construction. Ganon. Sinama ko yun talaga. Sinabi ko kasi baka tanungin ako bakit ganito? Di ba? Parang nag-overthink na naman ako. Bakit ganito? So, sinabi ko na doon kung ano yung dahilan ko. And then, ganon. Naku, pasensya na. Kwento ko sa inyo. Then, sabi ko, and then, i-cover ko to, gagawin ko to, maybe 3 to 4 weeks. Kaya lang kasi kinount ko dahil may holidays, di ba? Kaya lang ako hindi ako nag-work ng holiday. And it may extend up to the first week of January. And then, the first 2 weeks, this is what you can expect. Yon. So, nilagay ko doon yung ownership, yung bigat ng responsibility. Okay, in 2 weeks, ito gagawin ko. Habang may kaba sa dibdib ko, habang may takot kung kaya kong gawin yun, push! Ganun lang ang lola mo, di ba? Sinabi ko pa rin yun. At ang sinarge ko, sabi ko, sige, 1,850. Yun nga, medyo nag-iisip pa ako kung dapat kong gawin yun Like ko, pwede ba to sa 2,000? O babaan ko ng konti? Nagagawin ako. So sige, tignan ko lang muna kung mako-close ko to ng 1,850. Tapos sabi ko, sige, and then naka-indicate din dun sa dun sa task. I need 50% down payment and then after 2 or 3 weeks will be another 50% bago ma-complete yung task. So nag-set talaga ako ng time frame doon dahil kung sasabihin ko na pag sinabi ko na yung 50% is bago mag-start and then another 50% after kapag na-complete na, mahirap yun. Kasi paano pag nag-extend na nag-extend? Hindi pa kayo complete. Mahirap yun. So ang ginawa ko is after 3 weeks na bago ma-complete, tinay ko 3 weeks, kailangan nasa akin na yung 50%. Yun. Tapos alam nyo, grabe! Nag-usap na, kinuha na niya yung WhatsApp ko, sina niya na yung login ko. So, pero ayoko pa rin i-assume na close na yun dahil wala pa ako nare-receive na down. Wala akong pake kung may contract. Ako, down payment ang malaga sa akin. Tapos, eto, nagantay ako. Basta, shut up muna ako, pero, nagme-message na siya sa akin sa WhatsApp. Inabot pa na hanggang, kani-kanina say ko, tulog na ako I need to, get some beauty rest. So, diba? Ganun pa lang, parang friends lang kami, pero, hindi ko sinisimulan ng task, wala akong ginagawa dahil di pa ako bayad. Tapos kanina, yun na, nag-down na, nagulat ako. Nag-down ng 50%. Sabi ko, okay na! Sabi ko sa mga mentis ko, may mentis, pwede bang pasigaw? Pwede ba ako sumigaw? Kasi first time ko lang nagawa noon ng
isang bagsak. May gulay. Alam ko matagal na akong nakakapag-charge naman ako. Pero first time kong nagawa ng less than 2,000 agad yung na-charge ko ng isang bagsak. Pero hindi yung isang bagsak na binigay ng buhat, yung 50%. Ganon. So, syempre, it takes a lot of guts and confidence. Sabi ko nga, kahit may takot sa dibdib ko. Ito, pakita ko nga sa inyo. Baka naman sabihin nyo, puro kwento lang si Ma'am Shi. Ayan, okay. So, ito na invoice. Nag-send ako. Ako lang gumawa ng invoice na yan, ha? Oo. Naka-hide lahat yan. Pero makikita nyo yung amount na hindi ako nagsisinungaling. Ayan yung down. Okay? Itong sinishare ko is hopefully ma-inspire kayo na kaya naman. Posibleng mangyari. Kailangan lang talagang, harapin yung takot mo, yung nasa isip mo, yung pagiging overthinker mo. Kasi overthinker ako eh. Alam ko yan. Tinanggap ko yan. Pero hindi pwedeng ma-stop ako sa gano'n na, hindi ko kaya. Baka hindi ni client. Kasi step by step nagawa ko. From $5 sa Fiverr, nagawa ko. And pero bago mo magawa kasi yun, you really have to learn a skill or dapat may talent ka. So in my case, yung skill ang ginamit ko. And ang ginawa ko is in-improve ko kung ano yung skill na ginagawa ko. Isa lang yung skill na binibida ko sa Fiverr. Although meron akong Canva, ginagawa ko siya pero hindi ko siya yung binibida talaga. And niyakap ko kung ano yung skill na gusto ko. And even yung mga bagay na hindi ko kaya, niyakap ko. And sinasabi ko sa mga client na hindi ko ginagawa to. But I believe that there are other people na gumagawa nito, na expert dito. So why not I focus on the things that I can help you with, 'di ba? 'Yun. And I know na kinailangan ko ng tulong, kaya doon sa mga times na hindi ko kayang gawin yung paano makipag-usap sa client, I seek for help. And that's where seduction marketing comes. Nung nangyari 'yun, mas nadagdagan yung confidence ko. Kaya naman pala kahit hindi pala ako direct lang na nakikipag-usap sa clients, kahit pala sa Fiverr ako. Although syempre, naging direct siya kasi si client prefer niya na magbayad na lang sa akin directly. Pero yung Fiverr, gusto ko pa rin na nandyan kasi business ko to, store ko to, I am the owner. I am the business owner. So, kailangan ko proteksyonan pa rin yung business ko. So, I still welcome clients dahil ito yung tindahan ko. Kaya, syempre, gusto ko pa rin na ibang mga clients ko dito. Pero ito kasi medyo mabigat yung, yung malaki-laki yung ko. So, gusto ni client nag-direct na. Okay? Pero I am not encouraging you na lumabas kasi malaki pa rin ang maitutulong ng mga online job sites kagaya nito. So kung sa tingin mo dito ka komportable at dito mo nakukuha yung client mo, dito ka sanay, just do it. Okay? Kung saan ka gamay, walang masama. Sabi nga ni Coach Saraya, hindi mo kailangang ayusin ang isang bagay na hindi naman sira.